guys, and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng skinless pork longganisa. And here are the following ingredients. Ang ating first step, i-transfer natin yung 1 kg ng ground pork dito sa malaking bowl. At i-add natin yung 1/2 cup ng sugar, 1/4 cup ng all-purpose flour, 1 tablespoon ng paprika, half a teaspoon ng salt to taste, adjust nyo na lang according to your taste, 1 teaspoon ng ground pepper, and 1.5 tablespoon ng garlic. Add ko na rin yung 3 tablespoon ng vinegar. And lastly, yung 4 tablespoon ng soy sauce. Then, we will mix this for about 10 minutes. Make sure na i-mix it well para mag-ensure na yung ingredients ay well blended. After 10 minutes, well blended na yung ating meat at i-cover lang natin to ng plastic wrap at i-refrigerate natin for 1 hour para lang mag-infuse yung flavors. And then, after 1 hour, pwede na tayo magbalot. Dito sa ating plate, naglagay lang ako ng plastic wrap. Pag-scoop tayo na about 2 tablespoon ng ating mixture. Depende sa size na gusto nyong gawin. And then, squeeze lang natin para mag-form ng pahaba yung ating longganisa. And then, i-roll natin to tightly. Pwede itong pang-business. Pagdating doon sa dulo, i-squeeze natin yung magkabilang dulo, yung magkabilang side, para mag-pack itong maigi. Then, fold. Then, continue lang natin ang procedure hanggang matapos natin lahat. Ayan, natapos ko na, nakagawa ako ng 22 pieces sa isang recipe na ito. Then, ita-transfer lang natin to sa isang container. Then, tatakpan lang natin to at ilalagay natin to sa freezer for 24 hours bago natin iprito. After 24 hours, mag-preheat na tayo ng oil at ready na nating iprito yung longganisa. Make sure na ang heat nyo ay nasa low lang. Then, after few minutes, i-turn over naman natin. Para pantay-pantay ang luto. Then, after 10 minutes ng pagluluto, pwede na natin to i-transfer sa isang plate. And there you have it, our skinless pork longganisa, best served with fried rice and fried egg. Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayong updated tuwing mag-upload ako. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.